Hindi raw rekisito ang bakuna kontra COVID-19 para sa mga estudyante sa basic education level upang makabalik sa in-person classes. Ito ang nilinaw ng Department of Education o DepEd. Sa laging handa public briefing nitong Miyerkules, inihayag ni Education Secretary Leonor Briones na nasa mga magulang pa rin daw ang desisyon, ngunit hinihikayat pa rin nila na ipabakuna ang mga bata. Pero para sa mga guro at DepEd employees, mandatory daw ang vaccination lalo sa mga dadalo sa physical classes. Ang mga hindi pa bakunadong staff o guro na papasok sa school premises ay dapat magpresenta ng swab o antigen test results. Dagdag pa ni Briones, walang naitalang COVID-19 transmission sa pagsasagawa ng pilot limited face-to-face classes na dinaluhan na higit 15,000 mag-aaral. Samantala as of March 2, higit 4,000 public schools at 76 private schools na ang nagdaos ng limited in-person classes. Base sa datos noong February 22, 6,145 public schools ang nagpahayag ng kahandaan para magsagawa ng in-person classes sa ilalim ng Progressive Expansion Phase ng DepEd. Binigyang diin naman ni Secretary Briones na kahit nag-shift na sa Alert Level 1 ang Aurora, Bataan, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Angeles City at Olongapo City at higit 30 ibang lugar pa sa bansa, ang in-person classes ay component lamang ng blended learning approach ng DepEd at mananatili pa rin ang online classes. Angelica Cara, CLTV News.